So for today's video, mag-unbox ulit tayo ng Succulent from Benguet. So napanood nyo ba yung last time na nag-unbox ako? And nagustuhan ko yung mga succulent and talagang nahihilig ako. Kaya nag-order ulit ako. Pero ito is from different seller na kasi yung napagbilhan ko na last time, hindi pa sila nagpo-post ng mga bago nilang succulent ngayon. And ang gusto ko sa succulent ngayon guys is yung mga malalaki na para well-established na talaga sila and hindi na sila mahirap buhayin. So ito guys, I have 2 boxes na i-open today since nahihilig ako sa succulent. And itong seller na to, parehas silang taga Benguet, pero magkaiba lang sila. Yung isa is from Atok and yung isa is from Kabungan. Ito guys, hindi ko siya set na bili. Individual ko siyang nabili. Itatry ko na lang ilagay din yung mga prices nila dito sa baba ng video. So first box, ito muna guys. Open natin. Ayun guys, ito yung laman niya. Ilalagay ko na lang yung seller mamaya. Ito yung laman niya, may mga tissue pa siyang pinasama. Nakalimutan ko na actually kung ano yung mga pinag-mind ko dito. Pero sige, unahin muna natin to. Maliit. This one guys. Pagkakaalam ko, ito si Leticia. Ito si Leticia guys. Maliit lang siya. Hala, ito yata yung ghost plant. Ito siya guys. Medyo na-open na yung tissue. So matagal, alam ko matagal yung in-air dry talaga to. More than a week. Ayun. Healthy naman siya guys. Nakakatuwa. And na-trim na niya yung mga roots. Ayan guys, ito si ghost plant. Kung tama ako, ito si ghost plant. Ano to? This one guys, next naman, I see Leticia yata ulit to. Oo, feel ko ito si Leticia ulit. Dalawa yung in-order kong si Leticia. Ayan, cutie. Medyo okay na siya. Medium size na to sa alam ko. Nahihirapan ako. Next is... dami. Guys, ang pagkakaalam ko, dalawang Leticia lang yung in-order ko sa kanya. Pero ayan, may isa na naman siya. Isa ulit siyang Leticia. And eto guys, si Mrs. Richards na natanggalan ng dalawang tao. Yan guys, si Mrs. Richards. Cute to actually. Sabi nila madaling buhayin, kaya nag-order ako ng ganito. Ayan. Ay, may ito free. Nakalagay free. Ayan no. Ayan guys. Ano nakalagay kay seller? Free, ano kaya ito? OMG. Ayan, cute. Wala. Oh guys. Ano ba to? Hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Ayan siya oh. Ang cute niya. Ang liit-liit. Kita niyo ba? Titignan ko yung ID nito. And ito guys, feeling ko ito si Shooting Star na
Ay, natanggalan siya guys ng... Nagkaroon na din siya ng ugat. Siguro na nung ano pa to natanggalan. Matagal kasi siyang naka-air dry eh. Ay, sayang. Ang ganda pa naman ito. Ayan guys, natanggalan siya ng... Ayan. Pero okay siya. Healthy naman guys. Ito yata si Shooting Star. Ayan. Cute. Okay. And ano pa ba mga... Ano to? Ghost plant ulit. Dalawa ba na-order kong ghost plant? Alam ko isa lang in-order ko sa kanya eh. Hello. Laki guys. Ayan o. Ghost plant na may baby. So ito, ayan. Ayan guys, ang laki niya. Next naman, ay! Ito si Black Prince. Si Black Prince na token size. Ayan guys, ito yung una kong Black Prince. Kita niyo ba? Ayan guys, so ibig sabihin, pag may color green daw, dapat daw black na black yun. Pag color green, in-need siya ng sunlight. So ayun, i-air dry ko lang. Siguro kahit 3 to 5 days na lang. May isa pa. Pagkakaalam ko, konti lang talaga in-order ko sa kanya. Ito guys, si Jealousy. Ayan, additional order ko pala ito sa kanya. Mura lang. Tagto 35 lang yata to. Pero sabi nila, mabilis lang naman daw siyang mabuhay. Hala, may isa pa. Hala. Seryoso? Ito guys, so, Haworthia. Yan. Cute. Mura lang din to sa kanya guys. Parang, ewan ko, parang ano lang yata to? 35? 50. Nandun lang siya guys. Mura lang si Haworthia sa kanya. Ito yung first Haworthia ko. Ito na yung last guys. Diba? Charing! Si Dondo. Ayan guys. Ito siya guys. Si Dondo. Laki niya guys. Oh. Pakita ko. And ang dami niyang baby. Kailangan ko na itong may air dry talaga. Ayan guys. Medyo madumi lang. Ayan yung likod niya guys. Diba? Ayan siya lahat guys. Si Ghosty, si Leticia. Ito hindi ko alam, nakalimutan ko na kung ano yan, pero ilalagay ko na lang mamaya. Hindi siya si Leticia, sorry. Tapos ito si Mrs. Richards, si Ghost Plant, ito yata si Shooting Star, Leticia, Black Prince, si Dondo, and then Jealousy, and then yung Haworthia. Yun guys. So far guys, okay naman si seller. Yung pangalan nga pala ng seller na pagbilihan ko dito is ilalagay ko na lang dito, si North. Ang pangalan niya sa Facebook is North Succulent. Next box naman tayo guys. This is from Miss Noreen. Konti lang ang in-order ko sa kanya guys. Kasi nga, ang hinahanap ko talaga yung malalaking size. So, sinatuwa naman ako yung sa una, yung sa Dondo. Yun. Tignan ko kung talaga malaki ba yung size niya guys. And, upon opening, ito siya guys. Saglit lang to transfer, 1 day lang yata.
1 day lang yata siya sa shipping. Pero kahapon nandun na siya sa akin. Ayan guys. Ang daming... Guys, 1, 2, 3, 4. And may isang free. Ayan guys. Kita niyo ba? Open tayo. Tignan muna natin yung free. Okay din siyang kausap guys. Sobrang accommodating niya. Every time na nag-chat ako, nagre-reply agad-agad siya. Kahit madaling araw. Si Miss Marine. Ano kaya ito? Imbricata. Ito guys, rose cabbage na baby. Cutie. May rose cabbage na nga pala ako. So, pero thank you pa din, Miss Noreen. Ayan. Hindi kita here. And then, wala ano to? Ang laki. Safe na safe siya guys. So, ang cute ng ginawa niya. Nakabalot siya sa jaryo and sa tissue. Hala, sana ma-remember ko kung ano talaga yung pangalan niya. Ang laki nga guys. Hindi ako nagbibiro. Malaki siya. Hala, ayan o guys. Ang laki-laki niya o. Ayan o. Expect ko sa kanya, medyo maliit-liit pa dito. May mga mushy lang siyang leaves dito, pero normal. Ang healthy niya, guys. Promise. Ang lamig-lamig pa. Ang lamig pa. Tatanggaling talaga siya ng Benguet. So, ayan, guys. Pangalan nito? Ito yata si Apus. Ito yata, guys, si Apus. Pero, ayan. Feeling ko ito si Apus. Ilalagay ko na lang kung mali ako. Ilalagay ko na lang dyan, guys. Richards niya guys, oh, ang laki. Ito guys yung Mrs. Richards niya. Ang laki guys. Ang ganda. Ayan. Ang cute. Yung buong buo pa talaga. Ayan. Air dry ko na lang siya guys. Ayan. Second to the last. Ang bigat. Ano to? Meron ulit akong in-order na Black Prince. Ala, ang laki niya. Wala, oh. Ang healthy ng roots niya, guys. Oh, ayan, oh. White na white. Ewan ko nakikita niyo dito. Ayan, guys. White na white. Ito si Black Prince. Ayan. Malaki yung Black Prince niya, guys. Alam ko bumubuka pa to eh. May mas ilalaki pa yan. Last. Feeling ko ito si Nevada. Nevada. Oh guys, feeling ko ito si Nevada. Ang ganda niya magbalot. Hindi na ano yung mga dahon niya. Tama na yun. Oof. Healthy yun daw, guys. Ay, healthy yung roots daw. Ito guys, si Nevada. May mga
Bulok-bulok lang siyang dahon dito, pero okay lang yan. Ayan guys, diba? Ang laki. So, ayun lang naman guys. Sana nag-enjoy kayo sa pag-unbox ko. Kasi ako natutuwa talaga ako sa mga pinag-o-order ko sa kanila. And naghahanap talaga ako guys ng mga medium to large size, large to giant size ng mga succulents ngayon. Kasi sabi nila, mas madaling i-maintain pag malaki na talaga. So, ayun guys. Sana mapalaki ko pa sila. Thank you guys for watching. Bye-bye!